ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Walang ibang hinangad ang isang magulang kung hindi ang kabutihan para sa kanyang anak. At palagi niyang inuuna ang kapakanan nito kesa sa kanyang sarili. Ikaw kabarangay, ano ang gagawin mo kapag nalaman mong niloloko lang pala ng taong mahal niya ang pinakamamahal at pinakaiingatan mong anak? Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang LC. 47 years old, may nag-iisang anak at retired teacher mula sa isang public school. Masasabi ko na ang buhay may asawa at pagiging isang ina ang pinakamasayang bahagi ng buhay ko noon. Mabuting lalaki kasi ang ibinigay ng Diyos bilang kabiyak ng buhay ko na si Ed. Nakilala ko siya noon dahil sa isang kaibigan nang pumunta ako sa bahay nila para makifiesta. Kaagad na gumawa siya ng paraan para makipagkilala sa akin. At aaminin ko na kaagad din akong na-attract sa kanya noon. Inakala ko pa noon na yun ang huling beses na magkikita at magkakausap kami. Pero hindi ko inaasahan na gagawa siyang muli ng paraan para magkalapit kaming dalawa. Pinuntahan niya ako sa school kung saan ako nagtatrabaho. May dala siyang prutas at bulaklak na para sa akin. Nang sumunod na araw, sa bahay naman siya dumalaw na may dala ring pagkain. Hanggang sa nanligaw na nga siya at hindi siya nabigo na tuluyang makuha ang pag-ibig ko. Nang magpakasal kami at magsama sa isang bahay bilang mag-asawa, doon ko na na-realize na hindi ako nagkamali ng lalaki na piniling mahalin. Dahil wala siyang ibang ginawa kung hindi ang iparamdam sa akin kung gaano ako kaswerte na siya ang napangasawa ko. Naging mapagmahal at responsable siyang asawa sa akin at tatay sa anak namin. Pero ang masayang pagsasama namin ay hindi pala talaga panghabang buhay. 3 taon pa lang ang anak naming si Dennis nang tuluyan akong iwan ni Ed nang namatay siya ng dahil sa cardiac arrest, Papa Dudut. Ay, grabe. Nakakapagod maglaba kapag ganitong oras. Buti na lang hindi pa ganong mataas ang araw sa likod ng bahay. Hindi rin masyadong mainit habang naglalaba ako kanina. Ano kayang pwedeng maluto para sa tanghalian namin ni Dennis? Teka, ano yung naaamoy ko? Oh, Ma, tapos na po kayong maglaba? Oo. Dineretso ko na rin ng sampay para kapag umaraw mamaya matuyo na rin kaagad. Mukhang napagod po kayo. Sandali lang po at pupunasan ko yung pawis sa noo nyo. Eto po, malinis tong tuwalya na hawak ko. Pupunasan ko lang po ang noo nyo. Masyado po yata kayong madaming nilaban. Hindi naman masyadong marami yon kasi nakapaglaban na rin ako nung nakaraang araw lang. Sabi ko naman kasi sa inyo, bumili na tayo ng washing machine para hindi na kayo napapagod sa paglalaba. Washing machine? Sus, makakasira lang ng mga damit natin yun. Pwede naman po na kahit mga pambahay na lang ang i-washing machine nyo. Tapos yung iba, kahit i-handwash nyo na lang kung gusto nyo po. Iha-handwash ko na lang para sigurado ako na malinis ang pagkakalaba ko sa lahat ng mga damit natin. Hindi pa masisira ang mga tela nun, lalo na yung mga pang-alis mo na damit. Akin na nga yung tuwalya at ako na rin magpupunas sa pawis ko. Balikan mo na yung niluluto mo at baka masunog pa yun. Ay, sige po Ma. Papatayin ko na rin yung apoy sa kalan. Kasi luto na rin naman po yung karne ng manok doon. Maupo na rin po kayo kasi nakapaghain na rin po ako ng para sa tanghalian natin. Sige, at medyo gutom na rin ako. Ano palang niluto mo na ulam? Ang paborito nyo pong binakol, Ma. Ay, kaya naman pala amoy pa lang. Mukhang napakasarap na ng niluto mo kasi paborito ko. Sana nga po magustuhan nyo. Alam nyo naman po na hindi talaga ako madalas magluto.
Nagulat nga ako nang may maamoy akong ulam mula sa kusina. Yung pala nagluluto ka na ng pananghalian natin. Nung makita ko kasi po kayong naglalaba kanina, naghanap na po ako ng pwedeng iluto sa ref natin. Sakto naman po ang mga ingredients na nakita ko para sa binakol na manok. Sana talaga pumasa sa inyo ang lasa ng niluto ko na yan. Eto, titikman ko na nang malaman natin kung lasang binakol ba yung niluto mo o baka mamaya lasang afritada o adobong manok pala ito. Ma, wala naman pong sarsayan na kagaya ng sa adobo o apritadang manok. Biro lang naman. Eto, titikman ko na talaga, ha? Masarap tong sinigang na manok mo, ha? Ma, binakol po yan at hindi sinigang. Pero seryoso na anak, masarap tong niluto mong binakol na manok. Talaga po, Ma? Walang halong biro? Walang halong biro. Pwede ka na ngang mag-asawa sa sobrang sarap nitong niluto mo. Asawa agad, Ma? Hindi ba pwedeng girlfriend muna? Bakit, meron na ba? Nako, mukhang meron na nga. Kung meron man, ipapakilala ko po kaagad sa inyo. Saka, wag po kayong mag-alala. Hindi ko naman po pinapabayaan ang pag-aaral ko. Alam ko naman yon. Napakatalino mo kaya. Siyempre, kanino pa ba naman ako magmamana kung hindi sa paboritong mama ko? Para namang may iba ka pang mama, ha. Kumain na nga tayo habang mainit pa tong masarap na binakol na niluto mo. Papa Dudut, simple lang naman ang naging buhay ng pamilya namin noong nabubuhay pa ang asawa ko. Sa construction site, nagtatrabaho si Ed bilang foreman at ako naman ay nagpatuloy sa pagtuturo ko sa school. Nang ipinagbuntis ko si Dennis, naging masela ng kalagayan ko. Kaya kinailangan ko nang mag-resign. Gusto ko na rin sanang bumalik sa pagtatrabaho noong nakapanganak ako, pero nakiusap si Ed na mag-focus na lamang daw sana ako sa pag-aalaga ng anak namin. Pinagbigyan ko naman siya kasi nangako siya. Nagagawin niya ang lahat para hindi kami mahirapan sa mga gastusin. Tinupad ni Ed ang pangako niya na yon. Kaya madalas siyang mag-overtime para madagdagan ang kinikita niya sa trabaho. At alam niyo, sa totoo lang, may bahagi ng sarili ko ang hanggang ngayon nagigilty pa rin dahil pakiramdam ko. Masyado kong iniasa lahat ng responsibilidad sa asawa ko. At yun ang naging dahilan para maaga niya kaming iwanan ng anak ko. Pero mula nang mawala siya ay nangako ako na gagawin ko ang lahat para maibigay ang lahat ng pangangailangan ng anak ko. Magpapakananay at tatay ako para sa nag-iisang anak namin ng asawa ko. Sinuklian naman ni Dennis ang lahat ng pagsusumikap ko para maitaguyod ang buhay namin. Naging napakabuti niyang anak sa akin. Nag-aral siya ng mabuti hanggang college hanggang sa napapansin ko noon na napapadalas na medyo ginagabi ng uwi ang anak ko, Papa Dudut. Mukhang hindi pa nakakauwi si Dennis dito sa bahay, ah. Mabuksan na nga ang ilaw dito sa sala at nang makaupo muna ako sa sofa. Ay, nakakapagod yung mga klase ko kanina. Ang hirap talaga kapag may bumibisita sa amin ng mga head teacher mula sa ibang school. Napakaraming dapat asikasuhin. Ma, nakauwi na po pala kayo. Kakadating ko lang dito sa bahay, nagpapahinga lang ako ng konti tapos mag-aasikaso na ako ng pagkain para sa hapunan natin. Nagugutom ka na ba? Hindi pa naman po. Uupo na lang din po muna ako dito sa sofa. Gusto mo bang buksan natin ang TV? Hindi na po, kasi wala naman po akong inaabangan na palabas sa TV ng ganitong oras. Sige, pero bakit parang napapadalas yata na ginagabi ka ng uwi ngayon? May inaasikaso lang po ako. Tungkol ba yan sa introduction ng research paper ninyo? Hindi po, Ma. Baka napapadalas na masyadong pagsama mo sa gimikan ng mga kaibigan mo, ha? At napapabayaan mo ng pag-aaral mo. Wala namang problema sa akin kung kanino ka pa bumarkada, basta hindi makakaapekto sa pag-aaral mo. Hindi po ako gumigimik.
Kasi wala rin naman po akong hilig sa paglalakwatsa o pagtambay sa kung saan saan. Saka, konti lang din naman po ang kaibigan ko sa school. Ayoko rin ang nakikipag-usap sa kung sino-sinong estudyante na walang kinalaman sa subject ko. Mabuti naman. Pero bakit nga napapadalas na ginagabi ka ng uwi dito sa bahay? Ang totoo po, naghahanap po kasi ako ng trabaho. Trabaho? Para saan? Para sa OJT mo na ba yan sa susunod na taon? Hindi ba masyado pang maaga para asikasuhin mo ang OJT mo? Hindi po para sa OJT yung trabaho na hinahanap ko. Para saan nga? Nakukulangan ka na ba sa allowance na binibigay ko sa'yo? May gusto ka bang bilhin kaya nagdesisyon ka maghanap ng trabaho? Tumaas na bang tuition fee mo at hindi ka nang nagsasabi sa akin? Ma, hindi po sa ganun. Hindi naman po kulang yung ibinibigay nyo na allowance sa akin. Madalas nga po na sobra pa. Wala rin po akong gustong bilhin na kahit na ano. At hindi rin po nagtaas ang tuition fee namin. Ang totoo, naghahanap po ako ng trabaho kasi plano ko na pong huminto sa pag-aaral ko. Ano? Anong sabi mo, Dennis? Nagbibiro ka lang, di ba? Pinaprank mo lang ako kaya sinasabi mo yan ngayon. Hindi po ako nagbibiro. At mas lalong hindi ko po kayo pinaprank. Seryoso po ako sa sinabi ko na hihinto na ako sa pag-aaral. Pero bakit nga? Anong pumasok sa isip mo basta ka nalang gumawa ng ganyang klaseng desisyon? Ma, sana po maintindihan niyo ang desisyon ko na to kasi sa totoo lang, hindi rin po ito madali para sa akin. Mas lalong hindi madali para sa akin yung sinasabi mo. At hindi kita maiintindihan hanggat hindi mo pinapaliwanag na maayos kung bakit gusto mong huminto sa pag-aaral. Sorry po, Ma. Kailangan ko lang po talagang gawin to kasi buntis po yung girlfriend ko. May girlfriend ka? Opo. At magkakaanak na po kami kaya kailangan ko po siyang panagutan. Ito po ang dahilan kung bakit nagdesisyon ako na hindi na mag-e-enroll sa susunod na semester. Magtatrabaho na lang po ako para sa magiging anak namin. Papa Dudut, masasabi ko na maswerte ako sa dalawang lalaki na ibinigay sa akin ng Diyos. Responsable at mabait na asawa si Ed. Pati na rin sa malambing at matalino kong anak na si Dennis. Akala ko talaga noong mawala si Ed ay hindi ko nakakayanin na magpatuloy pa sa buhay. Mula kasi nang maging mag-asawa kami, lahat ng bagay sa buhay ko ay nakaplano ng kasama si Ed. At paano ko pa susundin ang mga plano na yon kung hindi ko na makakasama ang asawa ko? Iniisip ko na lamang na kailangan ko pa ring magpakatatag para sa anak ko. Dahil ako na lang ang pwedeng asahan ni Dennis, Papa Dudut. Mabuti na lamang at lumaki talagang mabait, malambing, masunurin at matalinong bata ang anak ko. Hindi niya ako binibigyan ng sakit ng ulo at bonus na lang talagang mahusay siya sa mga klase niya. Masasabi ko rin na marami siyang namana sa tatay niya. Kasama na doon ang hilig na bumuo ng mga malalaking pangarap para sa hinaharap. Pareho din sila ni Ed na pangarap na mabigyan ako ng malaki at maayos na bahay. Ang sabi ko naman, masaya na ako sa simpleng buhay na meron ako basta kasama ang anak ko. Ang hindi ko inaasahan noon, yung malaking pagbabago na mangyayari dahil sa pagpasok ng bagong tao sa buhay namin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa totoo lang, gusto kong magalit nang sabihin sa akin ni Dennis na nakabuntis siya ng babaeng hindi ko pa nakikilala. Hindi ako nagagalit kasi masisira o magbabago lahat ng mga plano at pangarap ni Dennis para sa akin. Yung inis at sama ng loob na nararamdaman ko ay para sa anak ko. Kasi bukod sa mga pangarap niya para sa akin ay meron din siyang sariling pangarap na alam kong magugulo ng dahil sa mga nangyari. Ang kinakasama pa ng loob ko noon ay yung desisyon niya na huminto sa pag-aaral. 1.5 taon na lang kasi at makakagraduate na dapat siya sa college.
Kaya lang ay hindi ko na siya napilit pa na ituloy ang pag-aaral niya. Kahit sinabi ko na handa akong tulungan siya sa lahat ng gastusin sa college at sa magiging anak niya. Ayaw niya raw kasi na ipasa sa akin ang responsibilidad dahil sa pagkakamaling nagawa niya. Sinabi ko naman sa kanya na hindi isang pagkakamali ang makabuntis ng babae. Sadyang naging mapusok lamang sila at hindi nakalimutan na maging responsable sa mga desisyon na ginagawa nila noon, Papa Dudut. Malapit na tayo sa bahay namin, Kyla. Medyo malayong lakaran pala to, no? Oo, kasi bihira ang dumaraan na tricycle dito sa street namin. Napansin ko rin na parang konti ang mga tindahan dito sa inyo. Medyo nga. Pero wag kang mag-alala kasi may sari-sari store na katabi mismo ng bahay namin. Ayun, sakto. Alam mo naman na mahilig akong bumili ng mga kutkuti na pagkain. Mas okay talaga na may malapit na tindahan sa atin. Pero sa totoo lang, kinakabahan na ako. Kasi baka hindi ako magustuhan ng mama mo. Sobrang bait ng mama ko. Kaya sigurado ako na magugustuhan ka niya at magkakasundo kayong dalawa. Nandito na tayo sa bahay namin. Pagpasensya mo na lang kasi simple lang tong bahay namin. Uy, ang ganda kaya ng bahay niyo, Dennis. May gate pa bago yung mismong pinto ng bahay. Ang ganda pa ng mga halaman dito sa garden niyo. Naku, alagang-alaga ni mama yung mga halaman na yan. Pasok na tayo sa loob. Kasi sigurado akong excited na rin si mama na makilala ka. Ma! Nandito na po kami ni Kyla! Mabuti naman at dumating na kayo. Sakto kasi kalalabas ko lang ng juice at turon dito sa sala para sa merienda natin. Tamang-tama po pala talaga ang dating namin. Oo, mainit-init pa nga yung turon na niluto ko. Ay, ma! Si Kyla nga po pala. Girlfriend ko. Kyla, si mama. Magandang hapon po, ma'am. Anong ma'am? Mama ako ni Dennis at hindi ako teacher sa bahay na ito. Mama na lang din ang itawag mo sa akin kasi hindi magtatagal. Magiging manugang na rin naman kita. Sige po, ma. Sabi sa'yo mabait si mama. At maganda pa, parang ikaw. Oo nga. Maganda talaga ang mama mo, lalo na sa personal. Magaling ka talaga pumili ng girlfriend na ipapakilala sa akin, Dennis. Maupo na muna kayo sa sofa nang makapagmerienda na tayo. Alam nyo ma, kanina pa kinakabahan tong si Kyla. Kasi ang sabi niya, baka taray-tarayin nyo raw siya. Uy, wala akong sinabing baka tarayan ako ng mama mo, Dennis. Pero totoo namang kinakabahan ka kanina, di ba? Kahit naman hanggang ngayon, kinakabahan pa rin ako. Ito kasi yung unang pagkakataon na makikilala ko ang mama mo. Huwag kang mag-alala, Kyla. Basta mahal ng anak ko, mahal ko na rin. Pero matanong ko lang, saan ba kayo nagkakilala ni Dennis? Wala pa kasi siyang masyadong nakukwento sa akin tungkol sa'yo. Sa school din po kung saan nag-aaral si Dennis. Magkaklase kayo ng anak ko? Hindi ko po siya kaklase at matagal na rin po akong huminto sa pag-aaral. Hindi ka na pala nag-aaral. Opo ma, nakatungtong naman po ng first year college si Kyla noon. Pero nang mamatay ang mga magulang niya 3 years ago, tita na lang niya ang kasama niya. Doon po siya nagdesisyon na magtrabaho na lang. Ganun ba? Paano kayong nagkakilala sa school kung hindi naman pala siya estudyante doon? Nagtatrabaho po ako sa kantin sa loob ng university kung saan madalas na kumakain si Dennis. Doon po kami nagkakilala. Masipag pong magtrabaho si Kyla at yun talaga ang pinaka nagustuhan ko sa kanya. Alam ko po na hindi ko talaga siya naikwento sa inyo noon. Pero mabuting tao po si Kyla at mahal na mahal ko po siya. Kaya sana po okay lang sa inyo na dito muna kami tumira habang hindi pa siya nakakapanganak. Siyempre naman kasi bahay mo na rin to, anak. Huwag kang mag-alala kasi maaasahan mong suporta ko sa lahat ng desisyon na gagawin mo. Lalo na kung para sa relasyon at magiging anak ninyo ni Kyla. Papa Dudut, wala talaga akong alam na kahit na ano tungkol kay Kyla. Ni hindi ko alam na may girlfriend na pala ang anak ko.
Ang akala ko noon ay nakafocus siya sa pag-aaral niya, yun pala ay may ibang tao na siyang binibigyan ng atensyon, Papa Dudut. Pero noong araw na nakilala ko naman si Kyla, ang naisip ko kaagad ay makakasundo ko siya dahil mukha siyang mabait na babae. Nalaman ko rin noon na halos 3 taon na pala ang tanda niya kay Dennis. Medyo halata nga yun nang unang beses ko siyang makita sa personal. Naisip ko pa nga na baka may ibang anak na siya dahil medyo malaki rin talaga ang katawan niya. Kahit 2 buwan pa lamang siyang buntis. Pasimple ko yon at tinanong kay Dennis sa paraan na hindi ko siya ma-offend. At sinabi naman niya na wala pang ibang anak si Kyla at sadyang may kalakihan lang din ang katawan nito, Papa Dudut. Ma, gagabihin po pala ako ng uwi mamaya. Huwag niyo na po akong hintayin ni Kyla na magapunan. Ipagtatabi na lang kita ng ulam para mabilis kong mainit pag uwi mo dito sa bahay. Bakit pala gagabihin ka ng uwi? Kulang po kasi kami ng waiter sa restaurant kaya kailangan namin magdagdag ng oras sa duty namin. Naku, sayang naman kasi bala ko pa namang magluto ng paborito mong igado na ulam para sa hapunan. Talaga? Ipagluluto mo ako ng paborito ko? Oo, kaya nga plano kong sumama mamalengke mamaya kay mama eh. Pwede mo pa rin namang iluto yung paborito ko, Kyla. Hindi na nga lang tayo sabay na makakapaghapunan kasi ayoko mapuyat ka sa paghihintay sa akin. O sige, pero siguraduhin mo na kakainin mo yung iluluto kong ulam ha? Kahit sunog pa yung luto mo, kakainin at uubusin ko lahat yan. Grabe ka naman! Hindi pa naman ako nakapagluto ng sunog na ulam nung nagtatrabaho pa ako sa kantin. Joke lang naman yun. Ikaw naman akala ko naman nakatikim ka na ng sunog na luto ng girlfriend mo. Naku ma, masarap po magluto si Kyla. Ay talaga? Opo, kasi minsan binibigyan niya pa ako ng pagkain na niluto niya sa bahay nila kapag wala siyang pasok sa kantin. Malapit lang din po kasi yung bahay ng tita ko sa university kung saan nag-aaral dati si Dennis. Kapag wala po akong trabaho, dumadaan po siya doon para saglit na dalawin ako o makipagkwentuhan sa akin. At kapag aalis na po ako, palagi na po siyang may pabaon na pagkain sa akin. Kaya pala may mga oras noon na maaga kang umaalis ng bahay natin. Akala ko may inaasikaso ka lang na para sa mga klase mo eh. Opo ma, pero never ko naman pong pinabayaan ang pag-aaral ko kahit nanliligaw pa lang ako nun kay Kyla. At kahit po boyfriend ko na si Dennis, palagi ko rin pong pinapaalala sa kanya na mag-focus sa pag-aaral niya. May isang beses lang po talaga na naging mapusok kami. Sorry po ma. Nako, huwag nyo nang isipin yon kasi hindi na natin mababago yung mga nagawa nyo noon at yung mga nangyari noon. Mas mahalaga ngayon na mag-focus tayo sa present, lalo na sa future na para sa baby ninyo. Tama po kayo. Kaya magsisipag talaga ako sa trabaho para sa pamilya na to. Teka, kailangan ko na nga rin po palang umalis kasi baka malate pa ako. O sige, mag-iingat ka anak. Opo ma, lalabas na rin po ako ng bahay. Bye po. Bye Kyla. Bye, mag-iingat ka. Ang dami ko po palang nakain na pandesal at pansit. Napansin ko nga rin yan. Mabuti naman at nagustuhan mong binili kong pansit dyan sa malapit na tindahan para sa almusal natin. Masarap din po kasi talaga yung pansit kahit wala masyadong gulay. Ayos din po yun dahil hindi rin ako mahilig sa gulay. Pareho pala kayo ni Dennis na hindi mahilig kumain ng gulay. Pero ngayon po, pinipilit ko naman na kumain ng gulay para sa pinagbubuntis ko. Inaantok na tuloy ulit ako. Oh, saan ka pupunta? Papasok po muna ako sa kwarto namin ni Dennis. Akala ko sasamahan mo kung mamalengke. Naku ma, tinatamad na po ako lumabas ng bahay. Ah, ganun ba? Sige, ako na lang ang bibili ng mga sahog na gagamitin mo sa lulutuin mo mamaya. Kayo na lang din po siguro magluto mamaya. Hindi rin naman makakauwi ng maaga si Dennis. Sa ibang araw na lang po ako magluluto para sa kanya. Sige po, pasok po muna ako sa kwarto at nakakaramdam talaga ako ng antok. Kung maglalaba po pala kayo, pakisama na lang din po sana yung mga damit namin para hindi nakatambak sa kwarto. Magpapahinga po muna ako.
Papa Dudut, nagkamali pala ako sa naging first impression ko kay Kyla. Nung unang mga araw kasi niya sa bahay, naging maayos talaga ang pakikitungo niya sa akin. Pati na ang pag-asikaso niya sa mga gawaing bahay. Maaga siyang gumigising at pagkatapos mag-almusal ay dediretso sa sala para magwalis-walis ng sahig. Kasunod ang pagpupuna sa mga bintana, nagluluto rin siya ng para sa hapunan namin at siya ang nag-aasikaso ng pinagkainan namin sa almusal. Pero pagkalipas ng ilang linggo ay nagbago ang lahat, lalo na nang kinailangan kong mag-resign sa trabaho. Napaaga noon ang retirement ko dahil lumala ang katarata sa kanang mata ko. Nadaan pa naman sa oral medication pero hindi na ako bumalik pa sa pagtuturo. Mula noon, si Dennis na ang nagtatrabaho para sa mga pangangailangan at gastusin sa bahay. Doon din nagbago ang ugali ni Kyla na halos inaasa na niya sa akin lahat ng gawain sa bahay. Pero naisip ko na baka hindi nagbago ang ugali niya. Baka sadyang yun talaga ang ugali niya. Nagpapanggap at nagpapakitang tao lamang siya sa umpisa. Pilit ko na lamang siyang pinakisamahan noon dahil ayoko nang bigyan pa ng problema ang anak ko na alam kong palaging pagod galing sa trabaho niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa isang restaurant nagtatrabaho noon si Dennis. Dahil sa mga gamot na kailangan ko, mga vitamins ni Kyla at iba pang gastusin sa bahay, madalas na nag-o-overtime sa trabaho ang anak ko. Ayaw niya kasi nang nagigipit kami sa pera o panggastos sa bahay. Pinag-iipunan niya rin ang para sa panganganak ni Kyla at nabanggit niya rin na plano na niya itong pakasalan sa susunod na taon. Kaya pilit niyang ginagawa ang lahat para maibigay ang pangangailangan namin. Halos mahigit 10 oras siyang nagtatrabaho sa araw-araw. Naiinis pa ako kasi aalis si Dennis nang tulog pa si Kyla. Babangon lamang ito kapag kakain na. Magbabanyo o manonood ng TV tapos kapag uuwi na si Dennis, madalas natulog na ulit ito. Mabuti sana talaga kung may iba itong ginawa na medyo nakakapagod sa buong maghapon. Oo, buntis siya pero hindi ibig sabihin noon na hindi na siya pwedeng tumulong sa mga gawaing bahay. Hindi rin naman masela ng kalagayan niya kaya walang dahilan para maghapon lang siya na nakahiga sa kama o manood ng TV. Pero hinayaan ko lamang siya at walang kahit na anong narinig mula sa akin. Ang sabi ko baka kapag nanganak na si Kyla ay mas magiging maayos ang ugali niya. Pero naging malala ang lahat lalo na nang makunan si Kyla. Pagkalipas lamang ng ilang buwan, naging maayos na ang kalagayan nito pero mas naging tamad sa mga gawaing bahay, Papa Dudut. Ng ulan sa labas ng bintana kung kailan naman patapos na ako dito sa niluluto ko. Mababasa pa yung mga nilaban ko kahapon. Mapakuha ko na nga lang muna yun kay Kyla. Kyla! Kyla! Pakisilong muna nga muna yung sinampay sa labas bago pa tuluyang mabasa ng ulan. Kyla! Naririnig mo ba ako? Ang sabi ko pakisilong muna yung mga sampay natin. Hindi ko na maiwan tong niluluto ko rito, Kyla. Sige po, Ma. Isisilong ko na po. Mabuti naman at lumabas na rin siya ng kwarto. Buong araw na lang siyang nakakulong doon at hindi man lang magwalis sa sala. Lahat na lang ng kailangang asikasuhin dito sa bahay, ako nang gumagawa. Haluin ko na nga munang mabuti itong mga gulay. Ayan, mukhang ayos na itong niluluto ko rito. Mapatayin ang apoy sa kalan at silipin ko muna si Kyla kung nagtitiklop na ba siya ng mga sinilong na damit. Kyla! Tinitiklop mo na ba yung mga sinilong mo mula sa labas? Ay teka, nasaan ang babaeng yun? At talagang iniwanan lang dito sa sofa yung mga damit na kinuha niya mula sa sampayan? Ay, mga basa pa yung iba sa mga ito.
Tapos sinama na niya sa mga tuyong damit. Talaga namang magsisilong na lang ng mga damit, hindi pa inayos. Kailan mo ba aayusin ang mga Ma? kilos mo dito sa bahay na ito, Kyla? Bakit naman po hindi kayo kumakatok bago niyo binuksan yung pinto at pumasok dito sa kwarto namin? Bukas tong pinto ng kwarto nyo, kaya hindi na ako kumatok. Eh bakit po kayo nandito? Mamaya pa naman po ako kakain ng tanghalian pagdating ni Dennis. Hindi kita pinuntahan dito para sabihing nakahain ng tanghalian mo sa lamesa. Hindi ba ang sabi ko sa'yo? Isilong mo yung mga sinampay sa labas dahil umuulan ha? Opo, at sinunod ko po ang utos nyo na isilong ang mga sinampay. Nilagay ko na nga po lahat sa ibabaw ng sofa. Kaya ano pa po bang kinakainis nyo dyan? Ginawa ko naman po yung inuutos nyo sa akin. Ayun na nga eh! Ginawa mo ngang inuutos ko pero hindi mo naman inayos. Ni hindi mo malang inihiwala yung mga tuyong damit doon sa iba, doon sa mga nabasa na sa ulan. At sana, tiniklop mo na rin yung ibang tuyo doon nang hindi nakakalat sa may sofa. Ma, ang sabi nyo kanina, isilong ko lang ang mga yon. Wala naman po kayong sinabi na pati pala pagtitiklop, kailangan ko pang gawin. Kailangan ko pa ba talagang sabihin yun? Syempre naman po. Hindi ba pwedeng magkusa ka na lang kasi alam mo naman kung anong dapat na gawin pagkatapos isilong ang mga damit? Hindi ko naman po damit ang lahat ng yon. Yung iba po doon, damit nyo at damit ni Dennis. Kaya bakit ako pa ang magtitiklop ng mga yon? Ako na nga ang naglaba? Ako pang pagtitiklopin mo ng lahat ang ng ulan yun? sa labas. Oh, ma, ano pong ginagawa niyo dito sa kwarto namin ni Kyla? Kinakausap ko lang itong girlfriend mo. Bakit po? Ay nako Dennis, di ba kanina ko pa sinabi sa'yo na masakit ang ulo ko? Oo, nabanggit mo nga bago ako umalis kanina para kumuha ng updated police clearance ko. Ayan kasi si Mama. Inutusan pa ako na lumabas para isilong ang mga damit kanina. Naulanan ako kaya lalong sumakit ang ulo ko. Tapos ngayon, inuutusan pa ako na tiklopin ang lahat ng mga damit na sinilong ko kanina. Ma, bakit naman po kay Kyla niyo pa pinapagawa yun? Pwede naman pong ako na lang ang magtupi ng mga damit mamaya. Hindi naman kasi talaga masakit ang ulo ng girlfriend mo. Ayaw niya lang talagang kumikilos dito sa loob ng bahay natin. Ma, kanina pa po sinabi sa akin ni Kyla na hindi talaga okay ang pakiramdam niya. Basta, ako na po ang magtutupi ng mga damit mamaya. Huwag niyo na pong ipagawa yun kay Kyla para makapagpahinga na lang din po siya. Nakapagluto na po ba kayo ng para sa tanghalian natin? Oo, maghahain na ako para sabay-sabay na tayo makakain ng tanghalian. Papadudot, 7 buwan na ang ipinagbubuntis ni Kyla nang makunan siya dahil naging mahina ang puso ng baby niya. Grabe ang pagdadalamhati ng anak ko noon at halos 1 linggo ko siyang hindi makausap ng maayos. Mabuti na lang at pagkalipas ng 2 linggo mula nang mailibing ang anak ni Kyla, nakita ko na muling nagkaroon ng direksyon ng buhay niya. Nang mga panahon na yon ay madalas ko siyang nakakausap tungkol sa mga naging pagsisisi niya sa nangyari sa buhay niya. Sinabi ko na may malaking dahilan kung bakit nawala ng maaga ang anak niya. Parang yun nangyari sa akin noong maaga rin akong nabiyuda. Isa sa mga dahilan yon para mas lalo kaming maging matatag at sinabi ni Dennis na magfo-focus na lamang daw siya sa amin ni Kyla. At sa plano niya na pakasalan nito sa susunod na taon, kung ano ang pagsusumikap na ginagawa ni Dennis sa buhay ay kabaliktaran naman ang ginagawa ni Kyla sa bahay namin. Lumala ang pagiging tamad niya sa bahay at may mga oras na kapag nakikisuyo ako na tulungan niya ako sa ibang gawain, kagaya ng pagwawalis sa sala o pagluluto, palagi niya akong sinisigawan at sinasabi niya na abala ako sa pagsa-cellphone niya. At nang minsang magkasagutan pa kami ni Dennis, nang dahil sa kanya ay gusto ko talagang magalit sa anak ko dahil mas kinampihan pa nito ang babae na yon kesa sa akin ang nanay niya. Pero pilit ko na lamang na pinalampas ang lahat noon at patuloy na tiniis ang ugali ni Kyla. Pero ang isang bagay na hindi ko talaga natansya noon ay nang makita ko si Kyla na nakikipagharutan sa isang lalaki sa may mismong harapan ng gate ng bahay namin. Tinawag ko siya noon pero hindi niya ako pinansin tapos ay tinarayan pa.
Hindi ako nakatiis pa kaya naman nilapitan ko sila, pinalis ko yung lalaki at pilit na pinapasok si Kyla sa loob ng bahay, Papa Dudut. Bakit niyo naman po binastos yung bisita ko, ma? Binastos? At siya pa talaga yung nabastos? Tama ba yung ginawa niyong paghaharutan sa harap mismo ng bahay ko? Ano pong paghaharutan ang sinasabi niyo? Pinsan ko lang po yung kausap ko kanina sa may gate. Pinsan! Ang sabi mo nung nakaraan, delivery rider yon na naghahatid lang ng mga ino-order mo na kung ano-ano sa online. Oo nga po, pinsan ko po yung delivery rider na yon. Ano na naman po ba yung iniisip niyo na hindi maganda tungkol sa akin? Hindi ako mag-iisip ng ganito kung wala akong nakikita na masamang ginagawa mo. At kailan pa po naging masama yung pakikipag-usap sa pinsan ko? Huwag mo ang binibilog ang ulo ko. Hindi lang kayo nag-uusap ng lalaki na yon. Nakita ko na hinahawakan niya ang kamay mo at hinalikan ka pa niya sa pisngi mo. Ang laswa niyo naman pong mag-isip, ma. Ang hirap po sa inyo. Lahat na lang ng ginagawa ko dito sa bahay na to, mali sa paningin niyo. Eh kailan ka ba gumawa ng tama? Ultimo pag-aasikaso ng mga kailangan gawin dito sa bahay, hindi mo naman ginagawa ng tama. Magpapalaba ka na nga lang ng mga damit mo, hindi mo pa ilagay sa tamang lalagyan. Pati na nga ang mga pinagkainan mo, basta mo na lang iniiwan sa lababo. Kita niyo na? Napakarami niyo naman pong issue sa akin. Kanina, yung pakikipag-usap ko sa labas ng bahay. Ngayon naman, pati ang bawat kilos ko dito sa loob ng bahay niyo, sinisita niyo na. Alam niyo, mabuti pa, magpahinga na lang ako sa kwarto namin ni Dennis. Sumasakit na naman po kasi ang ulo ko dahil sa ingay niyo. Sandali lang, Kyla. Hindi pa tayo tapos mag-usap. Bitawan niyo nga ang braso ko. Huwag mo kasi akong talikuran dahil nag-uusap pa tayo. Pwede po bang hayaan niyo na lang akong pumasok sa kwarto namin? Tapos ano? Magkukulong ka na naman dyan buong araw? At lalabas ka na lang kapag kakain na? Kung may issue po kayo sa akin, si Dennis na lang po ang kausapin niyo. Papasok na po ako sa kwarto kasi ayoko na po makipagtalo sa inyo. Sabi ng hindi pa Ma, tayo tapos nasasaktan mag-usap. na po ako. Bitiwan niyo nga po yung braso ko. Ano pong nangyayari dito? Nasa pinto pa lang ako. Naririnig ko na po ang mga sigawan nyo. Mabuti naman at umuwi ka na. Si mama kasi, kanina pa ako sinisigawan. Tapos ang higpit pa ng hawak niya sa braso ko. Tingnan mo, oh. Halos magmarka na ang kamay niya sa balat ko. Ma, bakit nyo naman po sinisigawan at sinasaktan si Kyla? Hindi ko siya sinisigawan at mas lalong hindi ko siya sinasaktan. Gusto ko na kasing magpahinga, pero ayaw niya pa akong papasukin sa kwarto natin. Ano ba talagang nangyayari dito? Yang girlfriend mo kasi, nakita kong nakikipagharutan sa ibang lalaki dyan sa labas ng bahay natin. Doon pa talaga sa may gate natin. Kyla, ano tong sinasabi ni Mama? Hindi naman totoo yon. Hindi totoo? Kahit nakita ko na hinawakan niya ang kamay mo at hinalikan ka niya sa pisngi mo? Pinsan ko nga lang po kasi yon na binibigyan niyo ng mali siya. Kung nabibilog mo ang ulo ng anak ko, huwag mo ko igaya sa kanya. Hindi mo ako maloloko, Kyla. Pwede po bang tigilan niyo na nga po yung kakaisip ng kung ano-ano tungkol sa akin? Alam ko naman kasi talaga na ayaw niyo sa akin kaya gusto niyo akong siraan sa anak niyo. Hindi kita sinisiraan sa kanya. Nagsasabi lang ako ng totoo. Nagsasabi lang din po ako ng totoo. Sadyang marumi lang po ang isip niyo kaya kung ano-ano na lang yung lumalabas sa bibig niyo. At ako pa talaga ngayon ang madumi mag-isip? Sino pa po ba? Kayo lang naman po yung walang tigil sa pagbabantay sa bawat galaw ko dito sa bahay na to. Teka, wag na nga kayong magsigawan ni Mama, Kyla. Hindi naman kasi ako nag-umpisa nito. Yang mama mo. Palibasa, sampid lang ako dito sa bahay kaya ginaganyan niyo na lang ako. Tama na. Huwag ka nang umiyak. Gusto ko lang naman talagang magpahinga muna. Pero ayaw niya akong papasukin sa kwarto natin. Palagi niya na lang binabantayan bawat kilos ko dito. Kulang na nga lang, pati paghinga ko dito sa loob ng bahay na to, bantayan niya. Tama na. Huwag ka nang umiyak. Sige na, pumasok ka na muna sa kwarto natin. Pero Dennis! Ma, mamaya na lang po tayo mag-usap. Gusto ko na lang din po sana munang magpahinga. Papa Dudut, matagal ko nang napapansin ang mga kakaibang kinikilos noon ni Kyla na pinagsasawalang bahala ko lang madalas. Kapag nakalis na si Dennis ng bahay papunta sa trabaho niya, maririnig ko na si Kyla sa loob ng kwarto nila na halos bumubulong na parang may kausap. Minsan nang nasilip ko siya sa loob ng kwarto nila. Nakita ko na may hawak siyang cellphone at nakangiti habang
Parang kinikilig sa kausap niya. Napapadalas din yung lalaki na kausap niya noon na pumunta sa may gate ng bahay namin. Nung unang nakita ko siya na kausap ni Kyla sa may gate ay nag-usisa ako at sinabi niya na nagdi-deliver lamang daw ito ng item na in-order niya online. Hanggang sa halos araw-araw na silang nagkakausap noon. May mga araw din noon na umalis siya sa bahay kapag nasa trabaho na si Dennis. At ang paalam niya ay pupunta siya sa isang kaibigan. Uuwi siya bago makauwi si Dennis sa bahay. Pero minsan papadudod. Naunang umuwi si Dennis sa kanya at nagtaka ang anak ko kung bakit wala si Kyla sa bahay. Hindi raw ito nagpaalam o nag-text sa kanya na aalis ng bahay. Ang sabi lang ni Kyla nang makauwi siya ay may dinalaw lamang itong kamag-anak kaya ginabi ng uwi. Pero iba na ang pakiramdam ko noon dahil nakita ko na noong magkausap sila ni Dennis. Hindi makatingin ng diretso sa kanya si Kyla. Hanggang sa nakita ko ang paghaharutan ni Kyla sa may gate at paghaligpan ng lalaki sa pisngi nito. Hindi ako pwedeng magkamali sa nakita ko at alam ko na hindi yon kamag-anak ni Kyla. Pero alam nyo yung mas masakit. Yung mas kinampihan at pinaniwalaan siya ng anak ko kesa sa akin. Wala akong ibang hinihiling noon kung hindi ang mapabuti ang anak ko at maging masaya siya. Sa kung sino man ang babaeng mapipiling niyang mahalin. Kahit na hindi ko tanggap si Kyla, ay pinilit ko siyang pakisamahan. Pero ako pa ang lalabas na masama sa lahat. Pagkatapos ng pagtatalo namin na yon ay nag-decide si Dennis na umalis na sila ng bahay ni Kyla. Nangupahan sila sa hindi kalayuan mula sa bahay ko. At isang beses sa isang linggo ay dinadalaw na lamang ako ni Dennis sa bahay. Kapag dinadalaw ako ng anak ko ay iniiwasan namin na pag-usapan ang tungkol sa relasyon nila ni Kyla para hindi kami magtalo. Papadudot, ang dahilan talaga ng pagsulat ko ngayon ay para humingi ng payo sa kung ano ang dapat kong gawin. Sigurado kasi ako na niloloko ni Kyla ang anak ko pero ayaw naman akong paniwalaan ni Dennis. At ayoko na rin na mas lalo pang magulo ang relasyon namin ng anak ko. Kaya hindi na ako naglalakas loob na makialam sa relasyon nila. Ano bang dapat kong gawin para mamulat ang anak ko sa katotohanan? Na hindi karapat-dapat si Kyla para sa kanya. Sana'y matulungan ninyo ako sa problema kong ito, Papa Dudut. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, LC. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo, Papa Dudut, at ang ibabahagi ko po sa inyong kwento ay nangyari sa amin ng asawa ko mga 5 taon na ang nakakalipas. Naisipan ko pong ibahagi sa inyo dahil undas na. At dahil sa mga kababalaghang nagsisimulang mangyari muli sa amin itong mga nakaraang taon. At dahil na rin po sa kakaibang karanasan namin, ay mamabutihin ko pong itago na lamang ang aming tunay na pangalan. Ako po si Dennis, 30 years old at isang psychometrician at lumaki sa Albay Province. Ang asawa ko naman ay si Lady, 28 years old at dito sa Maynila ipinanganak. Noong high school ako ay lumipat na sa Maynila ang aming pamilya. Kaya naman halos dito na rin naman kami lumaki. At umuuwi na lamang kami sa Albay kapag magbabakasyon o kaya naman ay may reunion ang mga magkakamag-anak. Napakaganda po ng aming lugar, Papa Dudut.
Naabutan ko pa noong panahon na konti pa lamang ang mga tao. At napapalibutan pa ang mga iilang bahay sa barangay namin ng malalaking puno at napakagandang mga bulaklak. Marami din pong mga pasyalan sa aming lugar tulad ng mga batis at kuweba. Pero ang pinaka naaalala ko ay kapag nagpupunta kami sa mga liblib na lugar noong mga bata pa kami. Noon ay nakaugalian namin ang magsabi ng tabi-tabi po sa mga madadaanan. Bagay na itinuro sa akin ng aking lola para daw hindi ako makagambala ng mga maligno at ng mga espiritu. Bata pa lamang ako ay marami na akong naririnig na kwento ng kababalaghan sa aming lugar. Karamihan sa kwento ay mga tungkol sa aswang na gumagala kasama ng mga normal na tao at mga maligno na nakatira sa mga malalaking puno. Kahit pa ang sarili kong ina ay may ibinahaging kwento sa akin na noong mga 3 or 4 years old pa lamang siya, nang karay-karay siya ng aking lola na naglalakad ay may nakita siyang isang babae na nakadikit sa silong ng isang kubo. At ang mahaba at malagong buhok nito ay nakalaylay at umaabot sa lupa. Nang tinanong daw niya ang lola ko, itinuro ang babae at tinanong kung ano yon. Noon ay kumaripas na ng takbo ang lola ko habang karay-karay siya. At pagka-uwi ay doon niya nalaman na ang babaeng yon daw pala ay isang aswang na hinihigop ang buhay na bata na nasa sinapupunan ng buntis naming kapitbahay. Habang lumalaki ay marami pa akong mga kwentong napapakinggan na kagaya ng kwento ni nanay. Pero nang kami ay magpamaynila na, ay unti-unti na rin itong nakalimutan. At nang tumanda na nga ako ay tumigil na rin talaga akong maniwala sa mga ganong klase ng kwento. Graduate kasi ako ng psychology, Papa Dudut. Kaya para sa akin, ang mga ganoong bagay ay baka bunga lamang ng imahinasyon. O kung hindi naman, ay sigurado akong pinaglalaruan lamang sila ng kanilang mga utak. At may siyentipikong paliwanag kung bakit sila nakakakita at nakakaranas ng kababalaghan. Noong nasa Maynila naman kasi ako ay halos wala na rin naman akong naririnig ng kwento tungkol sa mga aswang at maligno. Maliban na lamang sa mga paminsang kwento ng mga kakilala ko tungkol sa mga multo na nakita o naramdaman nila. Pero hindi ko akalain na ako mismo ay makakaranas ng kababalaghan, Papa Dudut. At hindi lang isang beses, kundi maraming beses pa. At ang pinakamasaklap ay ang malagay pa sa kapahamakan na ang ngayon ay asawa ko ng si Lady. 3 years ago nang magkaroon ng grand reunion ang aming mga kamag-anak sa Albay. Noon naman ay isinama ko na si Lady para formal na ipakilala sa kanila bilang GF ko. Si Lady po ay isang mahinhin, mahiyain pero matalino at magandang babae. Mestizahin din po siya. May pagkakahawig po kay Janine Gutierrez. Bago po ang reunion naming yon, ay mga 2 taon na rin po akong hindi bumibisita sa aming probinsya. Kaya talagang nagulat ako sa mabilis na developments sa aming lugar, lalo na sa mga bandang bayan, kung saan ay napakarami ng mga building at tabi-tabing bahay na nakatayo. Dumadami na rin po ang mga tao at halos talagang city na kung titignan. Naging maayos at masaya po ang aming reunion. At niloko pa nga ako ng mga kamag-anak ko na huwag ko na raw bibitawan pa si Lady. Kasi naka-jackpot na ako sa kanya. At binibiro pa nila ako na maging alerto daw ako dahil baka makakilala pa siya ng may mas itsura sa akin. Kaya baka magbago ang isip at iwanan ako. Ang hindi ko po akalain, Papa Dudut, ay magkakatotoo pala ang pagbibiro nilang yon. At sa kakaiba at nakakapangilabot pang paraan.
Bago kami bumalik sa Maynila ay nagkayayaan na mag-swimming kami sa isang batis sa amin. Tanyag po ang batis na yon sapagkat merong yung napakalaki at napakagandang puting-puting bato na sinasabi nila na noon ay pinamamahayan nga daw ng maligno. Pero nang dumating kami doon ay marami-rami ding mga turista. At ang kwentong-kwentong yon ay tila nakalimutan na rin ng marami. Dahil mahilig po sa photography si Lady ay hindi ko po namalayan na lampas kalahating oras na po siyang nawawala at hindi pa bumabalik. Ang naisip ko ay baka naman naaliw sa tanawin kaya ginanahang kumuha ng litrato. Pero nang lumampas na ang isang oras na siyang nawawala ay kinabahan ako. Nagsimula na po kaming hanapin siya. Nang makita po si Lady ay nakatulala lang siya sa harapan ng isang napakalaking puno ng akasya. Lady! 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 Babe! Lady! Mag-iisang oras na kami naghahanap sa'yo. Babe! Uy, okay ka lang? Ha? Ano? Bakit tulala ka? Magtatatlong oras ka nang nawawala. Lampas isang oras ka na namin hinahanap. Dennis? Ha? Kararating ko lang dito ah. Wala pang isang oras ako nang umalis dun sa may batis. Babe, 3 oras ka nang nawawala. Lahat na kaming mga lalaki hinahanap ka na eh. Teka nga, tawagan ko nga sila. Shucks, bakit patay phone ko? Marami pa akong battery kanina. Ayaw magbukas. 3 oras na akong nawawala? Paano nangyari yun? Oo, babe. Tara, bumalik na tayo. Lumulubog na yung araw. Oo nga no. Kanina mataas pa yung araw. Nalilito ko. Ano ba ang huli mong naaalala? Ang natatandaan ko, may nakita akong isang aso. Nasa gitna ng mga kakahuyan. Tahimik lang siya na nakatingin sa akin. Nung una, natakot pa ako kasi baka kagatin ako. Pero tahimik lang siya. Nakatingin. Nagtaka ako kung paano siya napunta doon. Puro kakahuyan yun at walang malapit na bahay. Tapos naaliw na ako sa kanya kaya binidyohan ko siya. Tapos nun, sinundan ko na siya habang nagvi-video ko. Tapos ayun nga, dumating ka na. Pero wala naman akong asong nakita pagdating ko. Alam ko na. I-check natin yung camera mo kung ano ang nangyari. Sige. Eto. I-play mo yung video. Ha? Paano nangyari yun? Bakit walang na-record? Baka naman sira yung camera mo. Ewan ko. Andito naman yung ibang mga picture na kinunan ko eh. Yung mga pictures natin sa batis nandito rin. Bakit yun lang yung sira? Lady, tara na! Hindi maganda ang pakiramdam ko sa lugar na to. Dito tayo. Teka. Naalala mo ba ba ang daan pabalik? Teka, nalilito na rin ako. Lady, baliktarin mo ang t-shirt mo. Ha? Baliktarin mo. Babaliktarin ko rin tong suot ko. Ha? Bakit? Basta gawin mo na lang. Yan ang naaalala kong turo sa akin ng bata ko na dapat gawin kapag naliligaw para mahanap ang daan pabalik. Sige, sige. Dali, ayokong abutan tayo ng gabi dito. Hindi ko alam kung nakatulong nga ba, pero nahanap naman namin pabalik ni Lady ang daan. Nang ikwento namin ang nangyari sa liblib na lugar sa may akasya, ay sinabi kaagad ng mga pinsan ko at kahit ng mga matatanda sa amin na maaari nga daw na napunta si Lady sa lugar ng mga engkanto. Lalo pat ang mga malalaking puno tulad ng akasya at balete
ay sinasabing bahay daw ng mga engkanto at lamang lupa. Mabuti na nga lang daw at nahanap ko kaagad si Lady dahil kung hindi raw ay baka nakuha ito ng mga engkanto. Ako pa ang nasisi kung bakit ko daw kasi hindi pinaalalahanan si Lady na magsabi ng tabi-tabi po, lalo pat dayuhan ito sa aming lugar. Bukod pa dyan ay meron kasing si Lady na nunal malapit sa mata, kaya't sinasabi nila na isa rin daw ito sa mga dahilan kung bakit maaaring maging lapitin si Lady ng mga maligno at engkanto. Ako naman ay kahit na pinagbaliktad ko na rin ang t-shirt si Lady ay pati na rin ako ay sa puntong yun ay hindi pa rin masyadong naniniwala na gawa yun ng maligno. Sa isip ko ay baka naapektuhan lang ako ng sobrang kaba dahil sa pagkawala ni Lady, kaya kung ano-ano ang mga naisip ko at nararamdaman. Inisip ko na lamang din na baka may kung anong halamang gubat lang si Lady na naamoy na nagkaroon ng epekto sa kanyang persepsyon at memorya. Yung nangyari naman sa camera at sa aking cellphone ay inisip kong maaaring nagkataon lang na nagmalfunction at nasira. Pero kinabukasan ay dinapuan ng matinding lagnat si Lady Papadudut. Napakataas ng kanyang temperatura at nagdidiliryo. Dahil dito ay hindi na rin kami natuloy sa pag-uwi sa Maynila at isinugod namin siya sa ospital. Pagdating ng ospital ay hindi rin makita ng mga doktor kung ano ang mali kay Lady. Kahit na ano pong gamot ang ipainom sa kanya ay hindi bumababa ang kanyang mataas na temperatura. Kaya pumayag na rin po ako nang sabihin ng nanay ko na tumawag kami ng magtatawas. Akin na ang palanggana. Ito po. Lalaki. Ano po? Pansinin mo ang forma ng mga patak ng kandila sa tubig. Hugis lalaki. Lalaki po yung maligno? Engkanto. At hindi lang basta ordinaryong engkanto. Isa itong prinsipe sa kaharian nila. Prinsipe? Bakit niya po binigyan ng sakit si Lady? May nasabi pa si Lady sa'yo na natapakang nuno sa punso. O baka may pinitas siyang bulaklak o dahon sa kagubatan. Wala naman po. Ang sabi niya lang po ay may nakita siyang aso sa gitna ng gubat. Tapos naaliw po siya dito at sinundan niya. Tapos nang nakita ko po si Lady ay naroon na siya. Tulala sa harap ng isang malaking puno ng akasya. Malapit siya sa puno ng akasya? Opo. Bakit po? Nakursunadahan siya. Paano pong nakursunadahan? Kung prinsipe ang engkantong may gawa nito sa kanya at nakita mo siya na malapit sa akasya, ay baka gustong dalhin ng engkanto si Lady sa kaharian nila. Kaharian? Ang mga engkanto ay madalas na namamahay sa mga malalaki at matatandang puno. Maaaring puno lang ito sa paningin ng ordinaryong tao, pero sa mga nakukursunadahan nilang mga tao, ay ipapakita nila ang tunay na anyo ng kanilang tirahan. Isang maganda at malaking palasyo. Pero bakit naman po gustong dali ng engkanto si Lady sa kanila? Magandang dalaga si Lady. At kahit na nakaratay siya dyan ngayon at hindi ko pa nakakausap, ay huhulaan kong tahimik siyang tao at nagtataglay ng inosensya ng isang bata. Tama ba ako? Opo, tama po kayo. Ganyan nga po siya. Ang mga kagaya niya ang natitipuhan ng mga engkanto. Ibig niyo pong sabihin ay nagustuhan siya ng engkanto? Malaking posibilidad yon. At dahil hindi lang ito basta-bastang engkanto at mataas pa ang antas sa kanilang mundo, sa tingin ko'y gusto niyang gawing asawa at prinsesa si Lady. Paano po natin maliligtas si Lady? Ano yun? Namatay ang kandila. Siya yun. Yung engkanto po? Oo. Ipinararamdam niya sa atin ang lakas niya. Susubukan ko ang lahat ng aking makakaya, anak.
Pero ngayon pa lang ay sasabihin ko na sa iyong malakas ang puwersa ng karibal mo. Maaaring mapalis ko siya ngayon. Pero hindi ko masisiguro na hindi siya magbabalik. Ikinalulungkot ko. Pero sa mga kagaya ng engkantong ito, sa tingin ko'y hindi siya titigil hanggat hindi niya nakukuha si Lady. Nakailang session din si Lady sa paggagamot sa kanya ng magtatawas papadudot. At nakita ko rin mismo sa sarili kong mga mata ang improvement kay Lady. Kung walang nagawa ang mga doktor ay parang ang nakatulong nga sa kanyang kondisyon ay ang ginawang paggagamot ng magtatawas. Pero sa gulat naming lahat ay walang maalala si Lady sa lahat ng mga nangyari sa kanya. Ang huli niyang naaalala ay nang nagpunta kami sa Bates at matapos noon ay ang huli niyang natatandaan ay ang nasa Maynila na kami. Tulad ng nirecord niyang video ay parang nabura din ang lahat ng mga nangyari sa utak niya. At dahil nga sa lahat ng mga kababalaghang nangyari, ay unti-unti na rin ako naniwala na totoo nga ang engkanto at maligno. Naniwala na ako na talagang mayroong mga bagay sa mundo na hindi maipapaliwanag ng tao ng lohika at ng siyensya. Pero ang pangyayaring ito kay Lady ay nagkaroon din ng hindi kaaya-ayang epekto sa aming sitwasyon sa buhay. Dahil sa pagkakasakit ni Lady ay halos 1 buwan din kaming namalagi sa probinsya. At dahil hindi ko naman siya maaaring iwanan ay nag-emergency leave ako sa trabaho ko ng 1 buwan. Mabuti na nga lang at mababait ang aking mga boss at pinayagan nila ako. Si Lady naman ay hindi pinalad. Dahil mahigpit ang kanyang kumpanya ay napilitan tuloy siyang mag-forced resignation. At matapos noon ay nahirapan na rin siyang makahanap pa ng bagong trabaho. Mula kasi nang mangyari yon kay Lady ay parang may nagbago na rin sa kanya. Mas naging tahimik siya at withdrawn. Sa aking obserbasyon ay gumaling man siya sa kanyang pisikal na katawan. Ay naapektuhan naman na nangyari sa kanya ang kanyang kaluluwa at pagkatao. Ako rin ay medyo na-guilty sa mga nangyari papadudot. At nahiya ako sa kanyang pamilya. Kung hindi kasi sa akin na dinala ko siya doon at kung binantayan ko lang siya at sinamahan ng sa lahat ng oras ay baka hindi yun nangyari. Kaya mula noon ay mas naging malaki ang naramdaman kong responsibility kay Lady. Obligasyon kong maibalik siya sa dati. At kung may mangyaring masama sa kanya dahil sa pangyayaring yon ay hinding-hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Ipinangako ko din sa sarili ko na kahit na ano pang mangyari, hinding-hindi ko iiwanan si Lady. Nang nasa Maynila na kami ay sinamahan ko si Lady na magpatingin sa isang psychologist. Mabuti na nga lang po at ako ay isang psychometrician kaya naman naging madali sa akin ang makahanap ng therapist na mura lang maningil. Ayon sa pagsusuri ay meron daw depression si Lady. At matapos ng ilang session ay sa awa ng Diyos ay bumuti-buti naman ang kanyang kalagayan. Unti-unti nang bumalik si Lady sa dati niyang ugali na magiliw at optimistic. At nang siya ay gumaling na, ay naging madali na rin muli sa kanya ang makahanap ng bagong trabaho. Bumalik na sa dati ang buhay namin papadudot. Naging maayos naman si Lady sa kanyang bagong trabaho at ako naman ay balik sa dati na rin na walang masyadong inaalala. Kaya nang kami ay mag-anibersaryo, ay minabuti ko rin na mag-propose sa kanya na magpakasal. Nasinagot naman kaagad ni Lady ng kanyang matamis na oo. Agad naming plinano ang aming kasal. Pinagkasunduan namin na mag-iipon muna kami sa loob ng 1 taon para sa magagasto sa aming kasal. At bilang paghahanda na rin sa aming future. Naging maayos at maganda ang mga sumunod na buwan. At akala ko'y magtutuloy-tuloy na ito.
hanggang sa may dagok na namang dumating sa aming pagsasama. Napansin ko na meron na namang pagbabago kay Lady. Pero sa pagkakataong ito ay wala nang kinalaman sa kababalaghan. Napansin kong nagkaroon ng kakaibang sigla sa kanya pero pakiramdam ko ay hindi naman dahil sa akin o sa kanyang trabaho. Nakaramdam ako na parang meron siyang iba. Matapos ang ilang linggo nang mapansin ko kay Lady ang pagbabago sa kanyang kinikilos, ay nagsimula na rin siyang manlamig sa akin. Kapag nagkikita kami ay pakiramdam ko ay napipilitan lang siya. At parang palagi siyang nagmamadali na umalis. Dumating na rin sa puntong parang iniiwasan na niyang makipagkita sa akin. O maski ang makipag-communicate. At doon ko na nga naramdamang posibleng meron na siyang third party. At isang araw ay dumating na nga ang pinaka-kinakatakutan ko. Nakipagkita sa akin si Lady at sinabi niyang gusto na niya na makipaghiwalay. Dennis, may gusto sana akong sabihin sa'yo. May kinalaman ba tong sasabihin mo kung bakit hindi ka na nagpapakita sa akin? At kung bakit iniiwasan mo na ang tawag ko? Oo. May iba ka na? I'm sorry, Dennis. Lady, seryoso ka ba? Lady, ikakasal na tayo. Alam ko. I'm sorry. Hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadya na mahulog sa iba. Paano? Sino? Hindi mo kilala. Kapitbahay ko siya. Ano? Kapitbahay mo? Sino? Sino doon? Bagong lipat lang siya. Nung March lang siya lumipat. Nung March? Isang buwan matapos ko mag-propose sa'yo? Oo. Paano? Paano nangyari yun? Lady, 4 years na tayong magkarelasyon. Tapos ipagpapalit mo ako sa lalaking kakakilala mo lang ng wala pang kalahating taon? I'm sorry, Dennis. Pero sa tingin ko, mahal ko si Mateo. Mateo? Hindi. Hindi ako naniniwalang pag-ibig yan. Dennis, hindi ko maipaliwanag. Basta pakiramdam ko, ang tagal-tagal na naming magkakilala. Pakiramdam ko, tinadhana kami. Itinadhana? Dennis, nung dinala niya ako sa palasyo nila. Teka, palasyo? Hindi, sa bahay nila. Hindi, malinaw na sinabi mo sa akin ang salitang palasyo. Na mali lang ang dinig mo. Lady, kilala kita. Magsabi ka sa akin ng totoo. Sabihin mo sa akin ang lahat. Dennis, alam ko na mahirap paniwalaan ang mga susunod kong sasabihin. Pero, may palasyo si Mateo. Natatandaan mo ba nung buong araw kitang hindi kinontak? Lady, hindi mo lang ako isang araw hindi kinontak. 2 linggo kang hindi nagparamdam. At nang pumunta ako sa inyo, ang sabi ng mga magulang mo, nagpaalam ka raw na may pupuntahan. At 2 linggo kang nawala. Ano? Lady, please, hindi kita huhusgahan. Pero ikwento mo sa akin ang lahat ng nangyari. Okay, sige. Sinundo ako ni Mateo sa bahay. Dinala niya ako sa lugar nila. Nakatira siya sa gitna ng gubat. At sa gubat na yon, may isang malaking palasyo. Doon ko nalaman na isa pala siyang prinsipe. Nagulat ako dahil pagdating ko may isang napakalaking handaan. Isang napakahabang lamesa na punong-puno ng masasarap na pagkain. At nandun din ang mga magulang niya. Ang sabi nila, ang tagal-tagal na raw nila akong hinihintay. Kumain ako ng marami at ang sasarap ng pagkain. Tapos ang dami ring kanin tsaka iba't ibang gulay. Tapos inoffer nila yung pinakamasarap daw nilang pagkain. Kanin na kulay itim. Pero dahil busog na ako, tinanggihan ko. Pagkatapos noon, inihatid na ako ni Mateo sa bahay. Tapos ang sabi niya, sa susunod niya raw akong sunduin
sana sumama na ako sa kanya. Tapos binigyan niya ako ng isang supot na punong-puno ng pera. Lady, nare-realize mo ba na ang hirap paniwalaan ng mga sinasabi mo? Lady, 2 linggo kang nawala. Hindi ko alam yung sinasabi mong 2 linggo. Isang araw lang akong nawala, Dennis. At totoo ang lahat ng sinasabi ko. Andito pa nga sa bag ko, may natira pa nung napakaraming perang binigay niya sa... Teka nga, sandali. Teka lang. Bakit ang dami kong dahon sa bag? Nasaan na yung pera? Andito yun eh. Bakit puro dahon na? Nasaan na? Gusto ko sanang dalhin si Lady sa psychiatrist, pero ang unang kutob kong naramdaman ay hindi ordinaryong sakit ang dumapo kay Lady Papadudut. Masyadong malapit ang kinuwento niya sa mga nabanggit dati ng magtatawas, ang tungkol sa palasyo, ang tungkol sa engkantong prinsipe na gustong asawahin si Lady. Bukod pa dyan ay alam kong kapag dinala ko si Lady sa ospital at kinonfine, agad siyang mapupunta sa psychiatric ward at papainumin ng kung ano-anong gamot. At oras na ipasok ko siya roon ay mahihirapan na akong ilabas siya. Pero ang pinakakinakatakutan ko ay baka hindi ko na siya mailigtas sa loob ng ward kung sakaling doon siya matsyempohang sunduin ulit ng engkanto. At baka sa pagkakataong yon ay tuluyan na ngang sumama si Lady sa kanya. Dahil sa nangyari ay agad kong inalerto ang mga magulang ni Lady. Ipinaliwanag ko sa kanila ang pagkakatugma ng mga sinabi nito sa akin sa mga sinabi dati ng magtatawas. At dahil maski sila ay hindi may paliwanag ang mga nangyayari ay pumayag din sila na huwag munang dalhin sa psychiatrist si Lady. Sinabihan ko na lang sila na huwag munang papasukin sa trabaho si Lady at huwag hayaan na mawalan ito ng tagabantay. Agad ko rin kinontak ang mga kamag-anak namin sa probinsya at ipinahanap ang nagtawas kay Lady. Ngunit sa kasamaang palad ay nalaman nila na namatay na pala ito ang magtatawas. Hindi man sinabi sa amin ang dahilan ay natakot ako na baka may kinalaman sa pagtulong niya kay Lady ang kamatayan ng matanda. At dahil dito, mas lalo akong nabahala para kay Lady. Kaya agad akong nagpaalam ng leave sa trabaho at nakisuyo sa mga magulang ni Lady na doon muna ako manirahan sa bahay nila upang bantayan ito. Ikinulong namin si Lady sa kanyang kwarto na siyang kinagalit niya ng husto. Nang magsimulang magalit at magwala si Lady ay napilitan na rin kaming itali ang kanyang mga kamay sa kama. Awang-awa ako kay Lady Papadudut at alam kong maski ang mga magulang niya ay awang-awa na rin sa kanya. Pero minabuti namin at tibayan ang loob para na rin sa ikagagaling ng aming minamahal. Pakawalan niyo ako, Ma! Pa! Pati ba naman kayo gagawin niyo sa akin to? Anak, patawarin mo kami. Kapag hindi namin to ginawa, baka magwala ka na naman at masaktan mo lang ang sarili mo. Bitiwan niyo ako! Alam ko namang yung si Dennis ang may pakana ng lahat ng to eh! Dennis, walang iya ka! Lady, parang awa mo na. Kumalma ka na. Ginagawa lang namin to para sa kapakanan mo. Anong kapakanan? Alam ko naman kung anong dahilan kung bakit mo ginagawa to eh! Nagagalit ka! Nagagalit ka dahil nakipag-break ako sa'yo! Lady, hindi yun ang dahilan. Lady, may sakit ka. Kailangan muna namin gawin to hanggat hindi ka pa gumagaling. Wala akong sakit! Hindi ba malinaw sa'yo? Hindi ikaw ang mahal ko! Si Mateo! Si Mateo ang mahal ko! Bitiwan niyo ako! Lady, parang awa mo na anak, kumalma ka na. Hindi! Pakawalan niyo ako dito! Susundayin ako ni Mateo at sasama ako sa kanya! Please, Lady, parang awa mo na. Kung dumating ulit si Mateo, huwag kang sasama sa kanya. Mapapahamak ka lang. Nagsiselos ka lang. Pakawalan niyo ako dito. Huwag niyong hintayin na magalit si Mateo dahil papatayin niya kayo! Papatayin niya kayo! Ah!
ninyo! Masamang espiritu! Layuan mo ang anak ko! Etong iyo! Ilayo mo yan sa akin! Ilayo mo! Wilma, nahihirapan ang anak natin! Tanggalin mo muna yung krus! Hindi niyo kami mapipigilan ni Lady! Dennis! Hindi ka mahal ni Lady! Sa akin siya sasama! At wala ka nang magagawa! Hindi! Hindi ako papayag! Mahal ko si Lady! Nagmamahalan kami! Ikaw ang umalis! Nilagat! Nagpasal ang mga puting nilagat! Nay! Ang krus! Ibalik nyo! Yun na siguro ang pinaka nakakakilabot na nasaksihan ko, Papa Dudut. Kitang-kita ko at dinig na dinig ko kung paanong nagbago ang pagkatao at ang boses ni Lady at naging isang lalaki. Iba din ang taglay niyang lakas at kahit na 5 tao kami na sumusubok na itali siya at pakalmahin ay hirap na hirap kami sa panlalaban niya. Halos magkasugat din ang mga paa at braso ni Lady sa pagkakatali at panlalaban niya. Kaya minabuti naming palitan na rin ng tali ng mas makapal na tela. Noong una ay talaga rin nanlalaban si Lady kapag dinidikitan namin siya ng krus o ng rosaryo. Pero nang tumagal ay kumalma na rin ito at hindi na nanlaban. Pero kapag inilalayo namin ang krus ay bumabalik na naman siya sa nakakapangilabot niyang pagsisigaw at pagwawala. Kaya naman minabuti na rin namin na hindi na alisin sa tabi niya ang krus kahit para kumalma na siya. Para makasigurado kaming hindi na siya muling aatakihin ng engkanto. Pagkatapos ng 2 o 3 araw ay kumalma na talaga ng husto si Lady. At unti-unti na rin bumalik ang kanyang sariling huwisyo. At tulad ng dati ay wala na naman siyang maaalala. Nagulat na lamang siya nang makita niyang nakatali siya sa kama at may katabing mga krus. At kahit pa umiyak ng umiyak at magmakaawa sa amin si Lady ay hindi kami pumayag na kalagan siya. Sa takot na baka bumalik na namang muli ang pag-atake ng galit na engkanto. At kahit na kumalma si Lady, Papa Dudut ay patuloy naman siya sa pag-iyak sa mga sumunod na araw. May mga oras pang tulala na lang siya habang nakaratay. At kahit na nakalimutan niya ang nangyaring pagwawala niya at tilang pagsapi sa kanya ng engkanto, ay hindi naman niya nakalimutan na gusto niyang sumama dito. Hindi ko nga alam, Papa Dudut, kung matatawa ako o magagalit o maiiyak na lamang. Dahil ang karibal ko kay Lady ay isang engkanto. Pero sa kabila ng lahat ng kababalaghang ito, ang talagang bumaon sa akin ay ang sakit na marinig mula sa babaeng mahal na mahal ko ang sabihin niyang hindi niya ako mahal at may iba na siyang gusto. Gusto ko mang kumbinsihin ang sarili ko na epekto lamang ito ng panlilinlang sa kanya ng engkanto. Hindi ko rin maiwasan na masaktan at maisip na baka yun naman talaga ang katotohanan. Na hindi niya ako mahal. Na hindi na ako mahal ni Lady. Ilang araw mula nang iginapos namin si Lady dahil sa kanyang pagwawala, ay dumating na ang isa pang magtatawas na nakuha ng aking kamag-anak sa probinsya. Katulad ng ginawa ng namayapang magtatawas ay sinuri niya muna kung ano nga ba talaga ang aming kinakaharap na elemento. At tulad nga ng sinabi ng dating magtatawas, ay kinumpirma niyang engkanto raw ito na may mataas na katungkulan at nagkagusto kay Lady. Agad siyang nagsimula sa kanyang mga ritual ng panggagamot. Pero nang magwala ng muli si Lady ay nakarinig na naman kami ng nakakakilabot na boses ng lalaki mula sa kanyang maliit at payat na pangangatawan.
namalas ko ang takot sa mata ng magtatawas. Nang mapakalma ng magtatawas si Lady ay kinausap kami ng matanda. Humingi siya ng tawa dahil hindi na raw niya kayang ituloy ang panggagamot. Masyado raw malakas at makapangyarihan ang engkanto at natatakot siyang balikan siya nito. At dahil sa mga sinabi ng magtatawas ay nabalot kami ng takot at pinanghinaan kami ng loob. Hanggang sa nakita ko ang krus sa tabi ni Lady. At naalala ko kung paano naggalit ang engkanto nang itinabi namin ito sa kanya. Dito ako nakaisip na kumausap ng pare. Anong may paglilingkod ko sa iyo, iho? Father, may gusto po kasi sana akong ikonsulta sa inyo. Sige, ano yun? Father, paano po ba magpa-exercise? Exercise? Bakit? May kakilala ka bang sa tingin mo ay sinasapian ng demonyo? Father, hindi po demonyo. Engkanto po. Parang naengkanto po kasi yung girlfriend ko. Alam mo, iho, sa simbahang Katoliko, mapaengkanto pa yan, lamang lupa o maligno. Manifestasyon lang ang lahat ng yan ng demonyo. Demonyo po yung umatake sa girlfriend ko? Sa ating paniniwala, dalawa lamang ang puwersang mayroon sa mundo. Ang demonyo at ang Diyos. Mapanlin lang ang demonyo at may kapangyarihan itong mag-iba-iba ng anyo depende kung saan tayo pinakamahina at madaling mamanipula nito. At kung tutusin ay hindi lang supernatural ang anyo ng demonyo. Namamalas din natin ang puwersa nito sa tuwing nagpapatalo tayo sa temptasyon ng kadiliman. Ang pagnanakaw, ang pagpatay, at pananakit sa kapwa, at iba pang mga makasalanang gawain, mga pangyayari din yan kung saan namamalas natin ang impluensya ng kadiliman. Pero bago ang lahat, ano ba ang nangyari sa girlfriend mo? Father, nagsimula po kasi ang lahat ng magbakasyon po kami ng girlfriend ko sa probinsya. Lady po ang pangalan niya. Isang araw, nang namasyal kami sa may batis doon, nawala po siya ng matagal. At nung matagpuan ko siya, nakatulala na lang siya sa harapan ng isang malaking puno. Matapos po nun, nagkasakit siya at hindi makita ng mga doktor kung ano ang dahilan ng sakit. Nang nagpatawas po kami sa manggagamot dun sa amin, sinabi na may nagkagusto daw sa kanyang engkanto. Nangyari po yun mga 1 taon nang nakakalipas. Pinagamot niyo siya sa isang albularyo? Opo eh. Sige. Tapos, ano na nangyari? Matapos po naming magpatawas, bumalik naman sa normal si Lady. Pero 1 buwan matapos ko mag-propose sa kanya ng kasal, kinausap niya ako na gusto na raw niyang makipag-break. Dahil iba na raw po ang mahal niya. At nang ikinuwento po niya kung saan niya nakilala at ang pagkatao ng lalaking yun, tumugma po dun sa description ng magtatawas sa engkantong nakita niya na nagkagusto kay Lady. At nagsimula ulit siyang atakehin ito nung mag-propose ka sa kanya ng kasal? Opo, Father. At nung hindi po ako pumayag, doon na po siya nagwala. At dahil din po kakaiba na yung pagwawala niya, ikinulong po namin siya sa kwarto at iginapos sa kama. Iginapos niyo siya? Opo, Father. Wala na po kasi kaming ibang choice dahil nagwawala po siya at natakot kaming baka saktan niya ang kanyang sarili. Sinasabi niya rin po na susunduin daw po kasi siya ulit ng engkanto. At sinabi niyang sasama na siya dito. At saka, Father, nung idinikit po ng nanay niya ang krus sa kanya, bigla pong nag-iba ang boses niya. Nakakapangilabot po. Tapos bigla po siyang naging malakas. At 5 pa kami na nagtulong-tulong para lang mapigilan siya sa pagwawala niya. Kataka-taka ngang mga pangyayari yun, ano? Pero, alam mo, iho, hindi kasi kami basta-basta pwedeng gumawa ng exorcism hanggat hindi na-rule out ang ibang factors. Naikonsulta niyo na ba siya sa psychiatrist? Father, hindi pa po. Natatakot kasi kami na baka lumala lang siya kapag ipinasok namin siya doon. Pero kailangan, iho. Alam kong hindi ito ang inaasahan mong sagot mula sa isang pari na katulad ko. Pero kailangan muna nating masiguro
na ang pagwawala ni Lady ay hindi dahil sa ibang bagay na pwede namang masolusyonan ng gamot at therapy. Lalo pat nabanggit mo na ikakasal na dapat kayo. Alam naman nating lahat na ang pagpapakasal ay isang napakalaking life decision na maaaring makapagbigay ng matinding stress sa isang tao psychologically. Father, please, parang awa niyo na po. Kahit bisitahin niyo lang po muna si Lady. Pero sige po, pangako. Pagkatapos po nun, kukonsulta po kami sa isang psychiatrist. Isa sa mga itinanong ni Father ay kung bakit daw kami sa albularyo unang lumapit. Kumusta raw ba ang aming relasyon sa Panginoon? Hindi ako handa at medyo nagigilty ako sa tanong ni Father. Kahit kasi Katoliko ako at ang pamilya ko ay hindi naman ganong kalakas ang aming paniniwala at pagpapractice ng aming relihiyon. Kumbaga, nagsisimba na lang kami dahil obligasyon at dahil nakasanayan na. At kapag nasa simbahan kami o nagdarasal, ay kadalasang wala naman talaga doon ang atensyon namin. Ako mismo, aaminin ko, ay madalas na naiinip at nagsiselfone at nabubore sa misa. Kaya palagi na rin akong late na dumarating. Hanggang noong lumao na nga ay nagsisimba na lamang ako kapag may nagyayaya. Si Lady naman, sa pagkakaalam ko ay medyo ganun din ang pamilya niya. Parang ang nanay niya na nga lang ang talagang linggo-linggo sa kanila kung magsimba. Ipinaliwanag ni Father na kadalasan daw kasing nagsisimula ang isang demonic possession kapag ang biktima ay nasa krisis ng kanyang pananampalataya. O kung hindi naman ay may mga personal na dinadala. Sinabi din niya na dapat daw sana ay hindi muna kami kumonsulta sa magtatawas dahil isa daw itong forma ng occult at ang mga paganong paniniwala at practices na tulad daw noon ay maaaring gamitin din ng demonyo bilang lagusan nito. Matapos ng aming pag-uusap ay inischedule ni Father ang pagbisita niya kay Lady. Pinayuhan din niya ako na mangumpisal at kung maaari daw, pati na rin sana ang lahat ng nakapalibot kay Lady. Mahalaga daw kasi na maihanda muna namin ang aming mga sarili at pagtibayin ang paniniwala sa Panginoon upang hindi rin kami atakihin ng demonyo. Lalo pat parang kinakalaban na rin namin ito sa kagustuhan naming mailigtas si Lady. Magkukumpisal na rin sana ako kay Father, pero sa kung anumang kadahilanan papadudot ay bigla akong inatake ng hika. Bukod sa lampas ng isang dekada nang huli akong magkumpisal, ay meron din akong kasalanang mga nagawa sa buhay na parang hindi ko pa kayang sabihin sa ibang tao. Kahit nasa pari pa. Nagsinungaling na lamang ako kay Father at ang sabi ko ay may isa pa akong lakad na pupuntahan na importante. Pero naramdaman yata ni Father ang aking pag-aalinlangan. Dahil sinabihan niya ako ng ang paboritong trick ng demonyo ay papaniwalain ng isang tao na hindi siya worth it na patawarin at mahalin ng Panginoon. Pero sana nga ay nilakasan ko pa ang loob ko na mangumpisal papadudot dahil sa pag-uwi ko, kinagabihan noon ay nagkaroon ng nakakakilabot na karanasan. Pabalik na ako ng bahay ni na Lady at dahil nakatira sila sa isang medyo bago pang subdivision, ay iilan pa lamang ang mga bahay dito. Nang madaan ako sa isang talahiban na walang ilaw ang daanan, ay biglang tumirik ang aking sasakyan. Ano ba to? Bakit tumigil? Isit. Ano bang sunod-sunod na kamalasan to? Bakit ayaw? Yung makina kaya? Hindi naman nag-overheat. Wala namang problema. Saan galing tong asong to? Doggy, huwag mo akong lapain. Mabait ako.
Sagutin mo. Pa, please. Hello? Dennis? Pa, ano po kasi? Andito na ako sa subdivision nyo. Tumirik po kotse ko. Pero hindi po ako makalabas ng kotse kasi may aso na gusto akong kagatin. Ganun ba? Nasaan banda ka ba? Sa Sampaguita Street po ata to. Basta yung puro talahib pa. Okay, sige. Teka po. Ayan, parang nawala na yung aso. Subukan mo kaya uli i-start yung kotse. Sige po. Pa, ayaw pa rin po mag-start eh. Pero yung headlights bumukas na. Dennis? Ayos ka lang ba, anak? Pa, ano po kasi? May lalaki na nakatayo sa harap. Paanong lalaki? Di, humingi ka ng tulong. Hindi po siya gumagalaw pa. Nakatayo lang po siya. Nakatingin sa akin. Ano? Ha? Oh, bakit anak? Pa, namatay ulit yung headlights. Nasaan na yung lalaki? Sobrang dilim po. Hindi ko po... Ha? Dennis? Bumukas ulit yung headlights. Mas malapit na yung lalaki. Mga isang dipa na lang ang layo sa kotse. Kausapin mo kaya? Wala po siyang mukha. Ano? Pa! Namatay ulit yung headlights! Please! Parang awan niyo na po! Puntahan niyo na po ako dito! Isama niyo na rin si Tonton! Tulungan niyo ako! Hindi ko alam kung nasa na yung lalaki! Baka kung anong gawin niya sa akin! Pa! Bilisan niyo! Niyulog niyo dyan itong kotse! Puntahan niyo na ako! Sino magbabantay kay Lady kung pumunta kami dyan? Pa! Ang hirap sa'yo, Dennis. Bukod sa napakamakasarili mo na, ay napakaduwag mo pa. Kaya ayaw na sa'yo ni Lady dahil wala kang kwentang lalaki. Boss! Boss! Gising! Ha? Boss! Kanina pa po kayo tulog dyan. Muntik na nga naming pwersahin buksan tong pinto eh. Anong nangyari? Nagro-ronda po kami. Tapos naabutan namin kayo dito, patay ang makina ng sasakyan. Okay lang po ba kayo? Ha? Wala bang ibang tao kayong nakita dito? Wala po. Kayo lang po. Patayin sasakyan nyo tapos natutulog kayo sa loob. Delikado pa ho yun dahil sobrang dilim ho dito. Buti wala hong aksidenteng nangyari. Sa pagdating ko sa bahay ni na Lady ay minabuti kong isarili ko na lamang ang mga nangyari sa akin, Papa Dudut. Ayaw ko na rin kasing takutin pa sila sa mga nangyari sa akin. At nang pumasok ako sa kwarto ni Lady ay kita kong tahimik lang siyang nakahiga dito. Ang krus ay malapit pa rin sa kanya. Pero nakatitig lang siya sa akin at parang may pilyang ngiti sa kanyang mga mukha. Pinulong ko rin ang kanyang pamilya at sinabi ko sa kanila ang napag-usapan namin ng pare. Ang sabi ko sa kanila ay makakabuti siguro na bago dasalan ni Father si Lady ay mangumpisal muna kami ng aming mga kasalanan dito. At sinabi ko rin sa kanila na mas makakabuti siguro kung sabay-sabay kaming magdarasal ng rosaryo bawat oras at ipagtirik ng kandila si Lady. Nang nagdarasal na kami ay kita kong apektado si Lady. Kahit na hindi siya nagwawala kagaya ng dati ay iyak naman siya ng iyak. Nagmamakaawa na itigil na raw namin ang ginagawa namin dahil lang sakit daw sa tenga at para daw pinupunit ang kanyang kalamnan. Kahit na naaawa kami ay pinagpatuloy lang namin ang pagdarasal at hindi kami tumigil. Nairaos namin ang gabing yon nang wala namang ibang kababalaghan pang nangyari. At minabuti naming maghalinhina ng tulog at palaging dapat ay may isang gising para magbantay kay Lady. Kinabukasan, Papa Dudut, sa pagdating pa lang ng pare ay hindi na mapakali si Lady. At nang isa-isa na kaming nagkumpisal sa pare ay kung ano-ano rin ang mga lumalabas sa bibig ni Lady.
Tawa ng tawa. Nagmumura, nagagalit at nagsasabi ng kung ano-anong mga nakakahiyang bagay tungkol sa bawat isa sa amin. Pero nilaksa namin ang aming loob at pinagpatuloy lang namin ang mga ginagawang paglilinis ng kasalanan. At kita ko rin na parang pinapawisan si Father. At ramdam kong nahihirapan siya sa kanyang ginagawa. Hindi nagtagal ay hindi na nakayanan ni Father at tumawag pa siya ng isa pang pare na makakatulong sa kanya. At silang dalawa na ang nagtulong na dasalan si Lady. Habang dinadasalan at winiwisikan ng pare si Lady ng holy water, ay nagwawala ito. At hindi nga tumagal at lumabas na naman sa kanyang bibig ang nakakakilabot na boses ng lalaki. Kung ano-anong mga masasama at mahahalay na bagay ang sinasabi niya. At dumating pa sa puntong nagsasalita ito ng lengguwahe na hindi namin maintindihan. Hindi nagtagal ay kumalma na rin si Lady. At nakita ko sa kanyang mga mata na nanumbalik ang kanyang huwisyo. Pero dahil sa pagod na rin siguro ay nakatulog na lamang ito. Bago umalis ang pare ay binigyan niya kami ng mga medalyon. St. Benedict's Medal. Ito raw ay isang mabisang medalyon na pangontra sa demonyo at iba pang puwersa ng kapahamakan at kadiliman. Ang bilin niya ay ipasuot daw namin ito kay Lady upang maprotektahan siya nito. Pero mas magiging mabisa daw ito kung kaming lahat ang magbabalik loob sa Diyos. At kung mas pagtitibayin namin ang aming paniniwala sa awa at kapangyarihan ng Panginoon. Dennis? Lady? Dennis? Bakit ako nakagapos? Ha? Wala kang maalala? Bakit niyo ako ginapos? Lady, kasi nagkasakit ka. Nagwawala ka. Ako? Nagwawala? Oo. Hindi ko maintindihan. Wala akong maalala. Pabayaan mo na muna. Magpahinga ka na lang muna at huwag mo nang isipin yon. Dennis, tanggalin mo nga tong mga to. Nahihirapan ako. Hindi ako makakilos. Ha? Dennis, please. Masakit ang katawan ko. Ang sakit nitong mga kamay at paa ko. Sige. Pero teka, isusuot ko muna to sa'yo. Huwag mo munang tatanggalin. Ano to? St. Benedict's Medal. Dennis, naulit na naman ba yung nangyari sa akin dati nung magbakasyon tayo sa inyo? Oo. Sige, wag mo na lang muna akong kalagan. Sigurado ka? Oo. Lady, ano ba ang huli mong naaalala? Aso. May naaalala akong aso. Nadaanan ko. Nakatayo siya malapit sa isang puno. Pauwi na ako nun sa bahay. Yun lang ang naaalala mo? Oo, pero nitong mga nakaraang buwan, may mga pagkakataon akong nagugulat ako kung bakit ako nasa lugar na yon. Dennis, natatakot ako. Shh! Huwag kang matakot. Andito lang kaming lahat para sa'yo. Yayakapin kita. Poprotektahan kita. Pero paano kung ikasal na tayo tapos mangyari uli sa akin to? Ikasal? Hindi mo na naaalala na nakipag-break ka sa akin? Ha? Bakit ko naman gagawin yun? Hindi ko nga rin alam. At dahil nga rin doon, kaya ako naisip na baka bumalik yung kondisyon mo dati. Dahil alam ko na mahal kita at mahal mo rin ako. Maraming salamat at nagtiwala ka sa akin. Maraming salamat at hindi mo ko iniwan. Hinding-hindi kita pababayaan at iiwan, lady. Hanggang kamatayan. Matapos ang pagdarasal na ginawa ng mga pare sa
Awa ng Diyos ay hindi na rin naulit pa ang mga kababalaghang nangyari kay Lady. Nang nakarecover din siya ng kaunti ay sinunod din namin ang payo ng pare at kumonsulta na nga rin kami sa psychiatrist. Ayon po sa pagsusuri sa kanya ng kanyang doktor ay maaaring nagkaroon lamang daw siya ng dissociative episodes. Dahil daw sa matinding stress. Maaari din daw na nakakontribute dito ang psychological distress na maaaring nirepress niya na dulot ng aming napipintong pagpapakasal. At dahil sa pagsusuri ng mga doktor ay minabuti kong kausapin si Lady nang masinsinan kung handa na nga ba talaga siyang ikasal na. At kahit na sinasabi niya na oo, handang-handa na siya, ay napagkasunduan naming iurong ng 1 pang taon ang aming pagpapakasal para mas maihanda pa namin ang aming mga sarili sa magiging malaking pagbabago sa aming mga buhay. Sa loob ng 1 taon ay nakita kong bumalik na sa dati niyang sigla at pagkatao si Lady. At dahil na rin siguro sa aming dinaranas ay naramdaman kong mas tumibay pa ang aming samahan at pagmamahal sa isa't isa. Natuloy na ang aming kasal at inexpect ko na makakamit na rin namin ang aming happily ever after. 1 taon matapos manganak si Lady ay bumukod na rin kami ng tirahan, Papa Dudut. Nakabili kami ng isang maliit na bahay sa isang subdivision sa Las Piñas. At dahil medyo busy rin kami sa trabaho ay kumuha kami ng yaya na makakatulong sa pagbabantay sa aming anak. Pero isang araw ay kinalabutan ako sa mga sinabi sa akin ng aming yaya. Sir, napansin ko po, parang mababaw itong gutli sa labi ng baby, ano? Ha? Anong gutli? Itong nasa ibabaw po ng labi natin na medyo mahaba at nakalubog. Sana mas lumubog pa yung kay baby paglaki niya, no? Bakit naman? Kasi po, may pamahiin sa lugar namin na kapag ang isang tao daw po ay walang gutli sa labi, engkanto daw po yun. O kung hindi man, lapitin daw po ng engkanto. Ano? Naku, natakot ulit kayo, sir. Huwag po kayo mag-alala. Kasabihan lang naman yun dun sa amin. Nga pala, sir, kagabi pala nung wala kayo ni ma'am, may pumunta dito na weirdong lalaki. 10 oras ng gabi. Lalaki? Nakausap mo? Opo. Natakot nga po ako nung una kasi 10 oras na ng gabi. Tapos may nagdo-doorbell. At dahil natakot po ako, nagmasid muna ako sa bintana. Sinilip ko lang siya ng matagal. Tapos natakot po ako kasi nakatayo lang siya doon sa labas ng gate. Hindi gumagalaw. Akala ko nga estatwa. Tapos nag-doorbell ulit. Kaya napilitan na po akong labasin siya. Anong sabi niya? Hinahanap niya po kayo ni ma'am. Bakit niya daw kami hinahanap? Hindi naman po niya sinabi kung bakit. Basta nung sinabi ko po na wala kayo, ang sabi niya lang alagaan kong mabuti si baby. Tapos babalik na lang daw po siya pag 7 years old na si baby. Ano? Oo nga po Kaya nga po ang weirdo nung lalaki. Pero po ba kayong nakaaway o kakilala na may tililing? Wala. Bakit niya sinabi na babalikan niya si baby? Wala naman pong sinabi. Basta yun lang, alagaan ko raw ang bata. Tapos nung tinanong ko kung may ipagbibilin ba siya, ang sabi niya lang babalik na lang daw po siya kapag 7 years old na nga si baby. Anong itsura ng lalaki? Ay, matangkad po mistisuhin. Pero hindi ko rin po masyadong maaninag yung mukha kasi nga po madilim na. Nakuha mo ba ang pangalan niya? Ano nga ba yun? Mark po yata. Ay, hindi po. Mateo pala. Tumaas ang balahibo ko sa katawan nang narinig ko ang pangalang binanggit ni Yaya, Papa Dudut. Akala ko'y natapos na ang nakakakilabot na bahagi na yon ng aming buhay. Pero mukhang hindi pa pala namin ito natatakasan. Naisipan namin na lumipat ni Lady pero alam naming mahihirapan kaming gawin yon lalo pat nakapagsimula na kaming maghulog sa bahay. At isa pa ay wala rin naman kaming kasiguraduhan na kapag lumipat kami
ay hindi na kami masusundan. Dahil din sa mga nangyari ay na-realize ko na naging kampante na naman pala kami ni Lady sa aming pananalig sa Diyos. Nang maging payapa na ang lahat ay hindi na kami madalas nagdarasal kahit na dati araw-araw kaming nagro-rosaryo sa bahay. Kahit ang pagsisimba ay minsan amin ang nakakalimutan na gawin. Kaya binalik namin ni Lady ang habit ng pagdarasal at pananalig sa Diyos. Isinuot naming muli ang medalyon na ibinigay sa amin ng pari at inihingi namin si baby ng medalyon na sinisiguro naming hindi matatanggal sa damit o sa katawan niya. 1 taon pa lamang ang aming anak, Papa Dudut. 6 na taon pa ang aming bubunuin ng mga araw at gabi na hindi na kami mapapalagay sa pagtulog dahil sa pangambang baka gambalaing muli at ipahamak pa ng engkanto ang aming anak. Kaya sa lahat ng aming makakaya, ay pipilitin namin ni Lady na kumapit at maging tapat sa Diyos at sa isa't isa at maging mabuting asawa at tao. Kailangan naming maging malakas, magpakatatag at maging mas mapagtiwala sa Diyos sapagkat ang mga yon ang aming magiging pinakamatibay na sandata laban sa puwersa ng temptasyon, kasamaan at kadiliman sa mundo. Pati na sa mga kalabang nakikita man o hindi. Ang inyo pong kapuso at kabarangay, Dennis. Barangay LS 97.1.